Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal sapagkat malulugi tayo kapag hindi natin pakinggan lahat ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal na mangaral. Ating brother Marlon. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder, Brother Joven Ferrer. Tayo po'y magkaisa mga minamahal na malalangin ating itaas sa ating kamay. Tanda paggalang, pagpupuri sa ating malapay noon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang palang Diyos, mga panasa sa pangalan mo, malapay noon sa unang dalangin, pasalamat namin malapastor. Well, this Lord, walang hanggang pasalamat. Ang aming pinapabot sa iyo malapay noon, na patuloy mo kaming pinag-ingatan. Kinakabagan, muli pinagsama-sama sa gabing ito upang patuloy, papurihan, sambahin, lulatiin ang iyong marilang na pangalan, malapay ng kamangha-mangha, lahat ng iyong ginawa sa aming buhay. Malapay, maraming salamat. At bago ang lahat sa pagkinig ng iyong salita malapay noon, patawarin mo ang bawat sa amin, lalo na yung ambal likod malapay noon. Sinabanggit man na ang mga labi, naisip man, naisa puso na gawa na paong di mo kinalugdan, patawarin mo kayong linisin ng iyong baldong magos sa krus ng Kalbaryo. Sagana ang mga sarili malapay, wala kami magagawa upang unawain ang iyong salita malapay noon. Gamitin mo lamang maging daluhin ang palang Espiritu ng Balik ko malapay noon. Buksan ang pagkinig ng bawat sa aming malapay noon. Maabot lahat ng iyong pangailangan malapay noon. Palakasin mo kami ang iyong panampalataya, pag-ibig, pag-asa sa pamagitan ng salita malapay noon. Sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian, tinatabuhay, anumang gawa ng kaaway, di mo yun ang pag-alinlangan, kawalan ng focus sa salita malapay noon. Di mo na ito kasound in the name of Jesus. Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang karapat dapat na papurihan, luwalatin, dakilain ang totoong Diyos, mga minamahal. Amen. Na tinutukoy ng Biblia, mga minamahal. At sa ating kapanahunan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dobling paggalang pagbati ng isang magandang umaga na po sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, the end-time prophet of loving God. At lagi po nating inaalala mawalturo ng isang araw ating pong minimal ginagalang na assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kamong beloved the children, sa ating minimal na magagawa sa dakong ito, sa ating pong minimal na elders, sa ating pong kasama, sa inyo pong mga minimal datihan man, isang upalang umaga sa ating lahat, at siyempre sa ating mga bisita, sa ating mga talagang hayo ang mga minamahal na narito man sila o kung wala man ay kasama natin sila sa pamagitan ng Facebook and YouTube Live at siyempre ganyan din sa ating mga kababayan nakikisa atin sa pamagitan ng panood through TV program, Facebook and YouTube Live. Kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Kayo po lamang po ay manatili at kayo ay makisa sa lahat ng bagay na aming ginagawa dahil ito yung kinalulugdan ng malapay noon, isang tiyak na bagay. Ano man ang inyong pangailangan sa oras ito, yan ay tutugunin ng malapay noon. Amen? Palapakan natin minsan ang pang ating malapay noon at ating pukunin ating kwaderno mo. Minamahal ating po panula upang itala ang salita ng ating malapay ang pag-aaralan maging ang kanyang salita po, ang Biblia po, mga minamahal. Amen. Ating pong basahin, ating pong pagbungad na talata dito po sa ikalawang Timoteo, ang kabanata 4, ang talata 3. Amen. Kaya ating pong basahin. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanata 4, ang talata 3. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga, ay magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa ito ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating Diyos ng buhay. Mga minamahal, yung palakpak ng pagpupuri at pagsamba sa buhay na Diyos. Makapangyarihang Diyos, mga minamahal, na laging kasama natin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sa ating binasa, mga minamahal, ipainturo, mga minamahal, ninyo lamang aking ulitin, mga minamahal, dito sa ikalawang Timoteo, ang kabanata 4, ang talata 3. Ang sabi rito, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga, ay magsisipagbunton sila
sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masamang pita. Mga minamahal, ating pong bigyang paksa, mga minamahal, o tema, yung ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Ang paksa, mga minamahal, ay listening to God's Word should not be due to self-interest, but for us to be enlightened. Mga minamahal, dapat ang pakikinig ng salita ng Diyos ay hindi dapat dahil sa sariling kagustuhan lamang o kapakinabangan, kundi upang tayo ay maliwanagan. Kapag ang isang tao na nahayuan ng salita ng Panginoon, ang Kristiyano na patuloy na ini-encourage mga minamahal dahil sa kalagitnaan ng pagsubok, ay tinabagang nanghihina na upang iakbang ang kanyang mga paa na magpatuloy sa gawain ng Panginoon. Kapag naririnig niya ang mga salitang ito, at mga minamahal, ang nagiging dahilan na lamang ng pagparito at pakikinig mga minamahal ay dahil lamang sa piling-pili lamang o dahil lamang sa ating sariling kagustuhan o ayon lamang sa ating sariling interes, madalas marami po mga minamahal ang hindi talaga pinagpapala. Nung mga nagdaang pangaral, naging madalas natin na napakinggan ang mga ganitong tagpo. Sabi nga, darating ang araw, tila ba parang common na lang ang salita ng Panginoon, ang pangaral, ang pagtutuwid, ang paalala. Tila ba parang, ay, sawa na ako dyan, lagi ko narinig, gusto ko iba naman. Doon na lang ako sa ibang kupunan ng mga protesta sa ibang mangaral. Kapag ganun ang ating nagiging ugali, ito yung sinasabi ni Apostol Pablo kay Timoteo, mga minamahal, na darating ang araw, magsisipagbunton na lang ang mga mananampalataya, ang tao mismo, ng mga gurong ayon sa kanilang sariling interes. Kung gusto nila ang ganitong paksa, ay dito tayo. Pag tila baga, ayaw nila ang paksa na ito ng salita ng Panginoon, hindi nila makikinig. Ang ilan naiinip na. Ang ilan na mga Kristiyano mabugunan, hindi na makapalakpak. Maging sa mga baguhan. Kung ang interes lang ay para dumalo sa gawin ng Panginoon upang magtamo ng kagalingan, tila ba nawawala ng tunay na kahulugan ang pakikinig ng salita ng Panginoon? Ano ba ang dapat na sa likod ng pakikinig ng salita ng Panginoon? Ano ba dapat ang nais makamtan ng Kristiyano o ng mga baguhan? Kaya ngayon din tayo magtataka, mga minamahal. Sa Biblia, 10 kitongin, mga minamahal, pinagaling ng Panginoon. Pero ilan po mga minamahal yung bumalik upang magpasalamat sa Panginoon? Isa lamang po. Siyam doon, mga minamahal, ang dahilan nila kaya hinanap ang Panginoon ay dahil lang sa kanilang sariling kapakinabangan at yun ay gumaling lang. Ang nais sabihin ng Panginoon sa umagang ito, ang nais parating ng Panginoon, but for us to be enlightened. Kapag ang mananampalataya, ang mga baguhan na naayunan sa salita ng Panginoon, bagamat sila'y may taglay na karamdaman, bagamat problemado sila sa buhay, ang Kristiyano dumadaan sa panlamig, sa panghina, sa pagtutuwid, chastisement o ano paman, kapag laging bukas ang puso ng Kristiyano sa lahat ng aspekto ng pangangaral dahil ang gusto niya ay maliwanagan at maunawaan at mabuksan ang kanyang puso't isip sa nais, ano ba talaga ang nais na iparating ng Panginoon ay gawin ko sa kanyang harapan, pagpapalain ang Kristiyano na yan. Magtatamo ang Kristiyano na yan ng tunay na pagpapala. Susunod na lang ang kagalingan ng karamdaman.
Hindi na napapansin, nagkakaroon na ng kapayapaan sa puso't isipan. Ganon tayo nung araw, mga minamahal. Sa totoo lang. Sa totoo lang, ginamit ng malapanginoon lang yung karamdaman para ikaw ay magpaunlak sa panawagan ng malapanginoon. Pero nung nandito na tayo sa gawain ng malapanginoon, hindi mo man lang sinabi sa inyong sarili, ang malapanginoon, saan ang doktor dito? Ang gusto ko, ang kagalingan ng karamdaman. Bakit wala? Pero sa tuwing naririnig mo ang salita ng pagpapaliwanag, nalalaman mo ang nais palang mangyari ng malapanginoon, naunawaan mo na ang tunay na kabuluhan ng buhay ay ang paglingkuran si Kristo. Naliwanagan ka, hindi mo napansin, nagkaroon ka ng kalakasan. Hindi dahil sa self-interest, kundi dahil yun ang pinakamalagang bagay at layunin ng Ebanghelyo ng Kaligtasan na maimulat ang tao mula sa kinamulatan natin o kinasimulan na akala nating tamang pananampalataya, tamang pagkakilala sa salita ng malapanginoon. Nais tayo ng malapanginoon, baguhin ng malapanginoon. Hindi tayo nagtataka, mga minamahal. Kailan po natin sinimulan ang soundings, mga minamahal? I think, mga minamahal, last 2 weeks nung February, mga minamahal, nag-start na po, mga minamahal, ang bawat grupo na maghayo. Siguro, mga minamahal, ay nasa 30 plus na po, mga minamahal, sa Bag ng Malapanginoon, ang barangay po na bahaginan, na soundingan po, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, let's say, mga minamahal, na nasa higit pa sa 500 plus siguro, mga minamahal, ang ating napagpatutuan, ang ating Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, Diyos na buhay, kayang magpagaling sa inyong karamdaman, cancer man yan, leukemia, TB, diabetes, kayang-kayang magpagalingin ng Malapanginoon. Gusto ninyo na magkaroon ng kapayapaan sa puso isipan? Yan ay pinatutunan. At lagi nating sinasabi sa pinakahuli ng ating patutuo, ang pinakamahalaga na inyong makamtan ay ang kaligtasan buhat sa Malapanginoon. Subalit, sa 500 higit pa ng mga tao, mga minamahal, kababayan natin na bahaginan, bakit ilan lamang, mga minamahal, ang napabautismo, ang tumanggap sa Malapanginoon, at ang dumalo sa gawain ng Malapanginoon after na marinig ang mga ganitong himala? Subalit bago yun, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, kahit isa man lamang na tumanggap sa Malapanginoon, maglingkod manumbalik sa Malapanginoon, tuwang-tuwa na maraming ng anghel ang nagkakatawan sa langit. Palakpakan natin ating Malapanginoon, pinagpala tayong lubos, mga minamahal, amen. Dahil sabi nga ng mga resounding po, talagang hindi nazizero sa bawat lakad po sa unat dalangin nating malapasor kabalikan ng mga gawa, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, ay maging yung mga kapatiran na talagang patuloy ang kanilang pag-aalala, pag-ayuno, pagkikisa, mga minamahal. Sabi nga natin, kahit isa man lamang na kaluluwa ang mapatanggap natin sa Malapanginoon, grabe. Grabe ng ating katuwaan, mga minamahal. Amen? At pinagpala tayong lubos, hindi nazizero, mga minamahal. Marami po pong mga pinagpala. Subalit, kapag ito total natin, hindi sa kung gaano, mga minamahal, karami yung nasiran, ganun karami ang dumadalo. Bakit, mga minamahal? Dahil maaring, mga minamahal, isa ito sa nakakalimutan ng mga nakakapakinig ng salita, panawagan ng Malapanginoon. May mga ilan na ayaw nilang dumalo sa isang gawain dahil para sa kanila ay hindi nila kayang sundin ang pagsuot ng may kabanalan. Partikular na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Hindi nila kaya ang pagbibigay ng tithes and offering. Ang kaya lang nila, tithes lang, 10%. Hindi nila kayang magtiis sa mahabang serbisyo sa paglingkod sa Malapanginoon dahil ang nakasanayan, 1 hour maximum na yun. Kaya kahit nasa buong katotohanan na ang isang gawain, ay pilit pa rin silang naghanap ng iba pang gawain. Bakit? Dahil ang hinahanap nila ay marahil ayon lang sa sarili nilang kagustuhan at inaasahan na makamit. Totoo yun, mga minamahal.
Sabi nga ni Apostol Pablo hindi nila titiisin ang magandang aral. Ang magaling na aral kahit nakita na ang mga patay bumangon, lumakad ang kabagan ng Pinoong kapurihan nung February mga minamahal. 49-year church anniversary po mga minamahal sa Manila. Talagang hindi lang tayo, kundi buong mundo mga minamahal. Nakita yung beloved brother po, beloved tatay na na-stroke mga minamahal. Sabi ng kanyang mahal asawa nung nag-testify sila. Sabi, hindi na po makalakad itong aking mahal asawa magmula nung na-stroke po. Ito po yung wheelchair niya po. Pero nung kami po ay talagang nanampalataya, nabagi na ng Ibanghelyong Kaligtasan, nagpatuloy na nag-isa pong puri pong sa Panginoon. Kitang-kita natin habang nagsasalita yung asawa, nakatayo na yung ating mahal na tatay. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yung beloved nanay din, na ganun din. Hindi na rin makalakad, mga minamahal, dahil sa galing karamdaman, binigyan ang kalakasan mo, pero nakatayo rin, mga minamahal. Ilan lamang sila? Bakit halos 5 lang, 10 lang, mga minamahal, ang nagpaunlad sa gawain ng mahal na Panginoon? Ang bumalik at nagpapasalamat at nagpapatuloy sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil maaring nakakalimutan nila kung ano ang tunay na kahulugan ng pagkikinig sa salita ng mahal na Panginoon. Tayo rin mga minamahal, kung talungin natin ang ating sarili ngayon. Sa tuwing balagawain ng mahal na Panginoon, bago tayo umalis ng ating tahanan, minsan natanong ba natin sa ating sarili, bakit kaya ako uli dapat makarinig ng salita ng mahal na Panginoon? Paano ako umuuli tutugon at magre-react sa mga salita na aking maririnig mula sa aking katabi, sa mga mangangaral, sa nangasiwa, sa meeting man, maging sa mga nagsishare man, nagbabahagi sa akin. Bakit tayo nakikinig sa salita ng mga Panginoon? At paano tayo nagre-react, mga minamahal? Kung mga minamahal, sa oras na ito, mga minamahal, ay dalawa lang naman yun, mga minamahal. Kung dahil marahil ginagawa natin ito dahil meron tayong kailangan sa mahal na Panginoon. Yun. Gusto natin ang nagsasalita. Gusto natin itong topic na ito. Gusto natin yung nagsishare sa atin. Yun marahil tayo ay nandoon nasa self-interest tayo. Nakabase tayo sa pagkinig salita ng mahal na Panginoon ayon lang sa gusto natin na marinig. Ayon lang sa tao na gusto nating makita. Subalit, kung tayo ay nandun sa isa, kung saan, handa tayo lagi at bukas, laging handang tanggapin, anumang klase ng pangaral, anuman ang sabihin ng nagsasalitang katabi natin, basta para sa iyo at sa akin, mayroon akong matutunan, mayroon akong malamang nais na ipagawa ng mga Panginoon, pagpapalan ng lubos, pagpapalain ako ng mga Panginoon. Yun ang tunay na pinakamahalaga mga kung bakit tayo dapat makinig salita ng mga Panginoon. Hindi kayo magtataka mga minamahal. Yung mga baguhan, yung mga kapatiran natin, dati-rati, grabe, sabag ng mga Panginoon, napakainit. 1 linggo, 2 linggo, ilang buwan, pero after nun, wala na sila. Nanghihina na sila muli. Minsan ba, na-assess natin, mga minamahal, na-check natin, ano ba yung naging reason natin nung tayo ay naririto sa gawain ng mahal Panginoon? Ano ba yung pinanghawakan natin na makinig sa salita ng mahal Panginoon? Marahil ay nung panahon na interesado lang tayo, kaya grabe ang pagpalakpak. Grabe ang pagdalo. Grabe ang paghinig. Subalit nung dumating na ang pagtutuwid, dumating na ang rebuke, dumating na ang nangangaral ay parang galit na galit. Doon na parang, ang sabi nga, parang yung ating tingin, nagbibilang na lang ng poste. Kapag iba na ang pumunta sa harapan, parang nabuhayan uli ng dugo, pumapalagpak muli ang Kristiyano. Hindi natin napapansin, yan ay gawa ng kaaway. Kung ganyan ang Kristiyano, ang baguhan at manampalataya, nauuwi tayo sa dahilang nakikinig tayo
dahil lamang sa sarili nating kagustuhan. Mga minamahal, basahin natin ang tagpo, mga minamahal. Ito'y tungkol sa binata, mga minamahal na mayaman, na nakapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan ng mga Panginoon. Tingnan natin kung anong kanyang ginawa, mga minamahal. Dito po sa Mateo, ang kabanata 19, ang talata 16 hanggang 22. Kindly, amen. Aklat po ng Mateo, kabanata 19, talata po 16 hanggang 22. At ganito po ang sinasabi. At narito, lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? At sinabi niya sa kanya, bakit mo itinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Sinabi sa kanya, alin-alin? At sinabi ni Jesus, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag sasaksi sa di katotohanan. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo, at ibigay mo sa mga dukha, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit, at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Datapwat nang marinig ng binata ang ganitong pananalita, ay yumaon siyang namamanglaw, sapagkat siya'y isang may maraming pag-aari. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. God bless sa pagkabasa natin. Alam magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Mga minamahal, sa totoo lang mas mapalad yung binata dahil nakita niya mismo ang Panginoon, mismong pinagmumulan ng salita, ang himala, katotohanan. Tayo mga minamahal, hindi natin nakikita ang mahal na Panginoon. Tanging salita lang ng mahal na Panginoon na imprinta na ang ating pinagbabasihan. Disin sana mga minamahal, dapat sana yung binata ay higit pa ang kanyang taglay-taglay ngayon na pananampalataya. Pero bakit ganon ang kanyang naging reaksyon after marinig ang pangaral ng mahal na Panginoon? Napakalinaw. Ibig sabihin na kiniluyan siya, mga minamahal, dahil sa meron lang parte na gusto niya doon. Pero nung narinig niya yung pangaral ng sinabi ng mahal na Panginoon, sabi ng mahal na Panginoon, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka. Ipagbili mo ang tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Nung itong part ng pangangaral at sinabi ng mahal na Panginoon, dahil hindi ayon sa interes ng nakikinig, nalumo ang kanyang puso. Hindi niya na magawang masunod ang kalooban ng Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, kung tunay na laging handa ang ating puso at isip sa salita ng mahal na Panginoon ating pinapakinggan, anuman klaseng pangaral, ang tunay na nakikinig upang maliwanagan, handa niyang isuko ang mga bagay na mayroon siya. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Once na tumungo ka sa gawain ng mahal na Panginoon, once na nakikinig ka sa mga sa ating mahal na pastor, sa ating mga beloved ordained preachers, sa mga preachers, sa mga beloved elders, sa iyong katabi, sa mga grabing kapatid ng pinagpalang, grabing laging hayo na share ng share. Ang sabi rito, mga minamahal, kung handa na, sa simula pa lang handa na ang iyong sarili, na i-give up, i-surrender kung anumang bagay na meron ka, pagpapalain kang lubos ng Panginoon, lalo kang bibigyan ng karunungan, wisdom ng mahal na Panginoon. May mga kapatiran tayo mga minamahal, sa totoo lang, kapurihan lang sa mahal na Panginoon. Hindi kailanman pumasok sa kanilang isip, o kung sakaling pumasok man dahil nga ang gawa ng kaaway ay walang ibang gawin kundi tumukso, manling lang. Pero hindi na nagumpay ang kaaway, sabag ng mahal na Panginoon sa ating mga kapatid na kahit anong taas ng pinag-aralan meron sila,
anong kasikatan, katanyagan, kahit kilala na sila, halos ng buong Pilipinas. Pero pagdating sa gawain ng Malapaynoon, still gawain ng Malapaynoon. Kailangan kong tumungo sa gawain ng Malapaynoon. Sila'y patuloy na pinagpapala ng Malapaynoon. Kapag napagsabihan, sabag ng Malapaynoon, naka-smile lang. Okay lang. Tutuloy pa rin sa gawain ng Malapaynoon. Papalakpak pa rin sa Malapaynoon. Yung mga kapatiran natin, kahit anong kayamanan, dami ng sasakyan na mayroon sila, anong ginagawa ng ating mga kapatid? Galak na galak sila kapag nakita nila yung kapatiran naglalakad. Beloved sister, saan po kayo pupunta? Gawain po. Opo, wala po kami masama, wala po kami pas. Ay, sakay na po kayo, sabay na po kayo. Dadalo tayo sa gawain ng Malapaynoon. Galak na galak yung mga kapatiran, ibahagi ang kanilang mga masakyan. Makadalo lang ang kanilang mga kapatid kasamang magpuri sa Malapaynoon. Kapag yan ang iyong ginagawa, isineshare mo ang blessing mo sa iyong kapatid, hindi ka nakabase sa self-interest. Nakabase ka sa kung ano din ang pangangailangan ng iyong kapatid. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Ang problema, malayo pa lang, ang iyong kapatid habang nagtitype ka, ay tila baga parang wala tayong nakita, dire-diretso lang ang bilis. Samantalang dati-rati, ang layo pa lang, iwinawagay-win natin ating kamay. Praise the Lord! Praise the Lord po, beloved sister, praise the Lord po, beloved brother. Pero pag ang time na dumating, na tila baga ang hirap na sa atin, mga minamahal, i-share ang blessing, isuko o i-surrender ang mga bagay, kalimutan natin na, ay, mas matas ang aking pinag-aaral kaysa sa kanya. Hintayin kong siyang unang pumansin, kaysa ako ang papansin sa kanya. Try to assess, mga minamahal, minsan. Kapag ganun ang ating ginagawa, ibig sabihin, ating napakikinggan, na salita ng Malapaynoon, pinupulot lang natin yung according lang doon sa ating nais. Pero inuulit po nating muli, mga minamahal. Kayo po na narito ngayon, sa habag ng Malapaynoon, na mula pa kanina, ay talagang galak na galak, talagang, sabi nga, busog na nga, pero parang kulang na kulang pa rin, bitin na bitin pa rin silang makakain ng salita ng Malapaynoon. Kayo po yung laging handang maliwanagan sa salita ng Malapaynoon. Kung ano ang nais pa ng Malapaynoon, lalo po kayong pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Saan tayo nakakita ng gawain? Sa habang ng Malapaynoon, pagdating ng mga ganitong anniversary, mga minamahal. Soundings. Sa totoo lang, sa ibang organization, mga minamahal, hindi na tayo lalayo, mga minamahal. Sa amin din, mga minamahal, kakarapin din namin sa aming pinagtatrabuhan ang anniversary din ng paaralan. Grabe ang paghahanda, mga minamahal. Pero hindi lang sa amin, sa iba ding organization, mga minamahal, alam natin ang pinakalayunin din, mga minamahal, siyempre pag hindi kaya ng budget, mga minamahal, para tustusan lahat ng mga gastusin, yung pagrenta ng LED, ng sound system, mga minamahal, ay siyempre ang ginagawa po, mga minamahal, ng anumang organization na magkakaroon ng anniversary, mga minamahal, ay pumupunta sila sa mga tao upang humingi ng kaunting tulong, contribution, financial, para lang talagang maihanda ang napapalapit na anniversary. Pero saan tayo nakakita? Sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, hindi tayo kailanman humihingi ng tulong sa iba. Sabag ng Malapaynoon, tayo pa yung nag-aabot ng leaflets. Kayo ba yung may karamdaman tulad ng cancer, leukemia, anemia, diabetes? Nais ba ninyo magkaroon ng kapayapaan ng puso at isipan? Dumalo sa Jesus Miracle Crusade International. Sa una dalangin ng mga pastor, tutugunin kayo ng Malapaynoon. See? Kahit sulok-sulok na lugar na, kahit nag-iisang bahay na sa bukid, pinapasok pa rin nila. Sabi ng mga kapatid, grabe yung panampalataya nating mga kasamahan. Kahit na halos kagatin na ang kanilang binti ng aso, mga minamahal, still, parang hindi sila natatakot. Mayabot lang ang ibanghel ng kaligtasan sa mga kababayan natin. Yan ang tunay na pag-ibig ng Malapaynoon. Bakit? Dahil nung nakikinig ng salita ng Malapaynoon, naliwanagan
ang kanilang puso't isip na tinanggap natin ito ng libre, dapat din nating ibahagi sa nangangailangan ng libre. Amen? Dahil ganun ang ginawa ng mga unang manampalataya nung araw na tayo, mga minamahal, nasa bahay lang, pa-TV-TV lang tayo nung araw, mga minamahal, palaro-laro tayo, akala natin nandun ang tunay na kaligayahan. Pero may mga kapatiran, mga minamahal, na lagi nag-ayuno, nagsasounding, nagsishare, nagsasakripisyo. Kaya dumating ang time, tayo naabot ng malapanginoon. Tayo nakakilala ng buong katutuhan, tayo pinagpala. Kaya ngayon na tayo, mga minamahal, sabag ng mga narito, same thing. Nais din ng malapanginoon ng pakikisa. Nung nakaraang aralin, mga minamahal, napag-aral natin ang pakikisa. Mga minamahal, sa totoo lang, sa tagal-tagal ko, mga minamahal, sa habang naman pa ako na-save ng 2013, for the first time ko, mga minamahal, ang makasama sa hayo. Sa totoo lang po, mga minamahal, aminado po ako doon, mga minamahal. Ito lang po ang unang beses na naranasan ko ang sumama ng hayop. Doon ko naramdaman, mga minamahal, ang kagalakan sa malapanginoon. Kita mo yung iyong mga kapatid, yung mga kagrupo mo, talagang makikita mo, pinapasok nila, inaabot. Hindi sila nahihiya. Bakit, mga minamahal? Paano mo ikahiya ang Diyos na nagpala sa atin, nagpagaling na ating mga karamdaman, para din sa ating mga kababayan, sila din pagpalain ng malapanginoon. Sabi ko, malapanginoon, totoo ang iyong sinabi. Totoo ang iyong pangaral. Totoo ka na nilagsa mo ang ministeryong ito. Sana wala akong nakitang ganitong ministeryo noon nung ako hindi pa po naligtas. Meron akong mga narinig na share pero hindi ganito. Dahil common na sa mga kababayan natin ang Word of God. Pag pumunta ka nag-house to house ka at sabi mo na kailangan niyo ng kaligtasan, basahin niyo sa bersikulo, ay isang tiyak na bagay, mga minamahal. Baka iiling-iling sila, sabihin nila, meron na kaming sinasambahan. Pero, mga minamahal, since the day, mga minamahal, na tayo ay lumabas, hindi naman tayo, mga minamahal, marurunong eh. Hindi naman natin memoryado yung mga salita ng malapanginoon, yung specific na book and verses, chapters, mga minamahal. Ano ang nilalaman? Ano ang ating baon-baon? Patotoo na ang Diyos natin buhay, naghimala, makapangyarihan, dahil sabi ng Biblia, hindi tayo binigyan ng espiritu ng kaduwagan, kundi ng kapangyarihan upang sa sino mong makapaginig, sila'y pagpapalain, sila'y pagkagalingin ng malapanginoon. Minsan, mga minamahal, napanood ko ito sa YouTube, mga minamahal. Merong isang YouTuber, mga minamahal, na ang tinapos niya ay kurso tungkol sa pagdidebate. Kasama ngayon siya, mga minamahal, sa International Debate Organization. Isa siya talaga sa mentor. Lalo alam natin, mga minamahal, sa paaralan, talagang yung mga bata, may mga contest po yan ng debate. Napahapyawan nila, merong nagsuggest kasi, nag-comment, na isang, yung nag-subscribe sa kanya, na gawa niya daw ng reaction and comment yung pangaral nating malapastor. Ngayon, mga minamahal, bago po ako manood ng maging comment niya, ang itinuro ng malapanginoon, manalangin, sabi ko, malapanginoon, proteksyonan mo ang iyong balingkod dahil sabi nga ng malapastor, makinig ka lang, makipag-usap ka lang sa hindi manampalataya, nakatatakot. Baka yung kanyang hindi panampalataya, mapunta sa'yo, wala ka na ng panampalataya. Bagamat, mangangaral ang malapastor, pero siyempre, i-stop niya yun. May moment na i-stop niya yun, mag-explain siya. Ano ang comment niya? Kaya sabi ko, malapanginoon, kung maaari bulagin mo ang aking isip sa anumang pananaw ng YouTuber na ito na maaring maghatag sa aking palayo at hindi maniwala sa iyong propeta sa iyo, malapanginoon. Sa iyo lang nakapokus, sabi ko, mga minamahal. Hanggang i-plinay ko, mga minamahal. Sinusulat niya, habang nangaral ang malapastor, sinusulat niya. Tapos i-stop niya. Ang sabi niya, okay, malinaw, ang tinuturo ni Evangelist Almeida ay tungkol sa one God. Pero may ganun siya. Hanggang nung matapos, after matapos, mga minamahal, pangaral, may mga comments. Kasi ang tanong niya sa last, mga minamahal, ay mag-comment kayo, comment down below kung ano ang masabi niyo kung si Evangelist Almeida ay maituturing na totoong mangaral ng Diyos o propeta ng Diyos. Dahil, nandun eh. May mga nag-comment, ang dami. Ang comment nila, mga minamahal, sabi ng iba, wala akong naintindihan. Ang naintindihan ko lang, praise the Lord. Parang wala naman. Nagkwento lang sa kanyang buhay, sabi ng iba.
Sa po ba, sabi ko, hallelujah, hallelujah. Nagre-review ako mga minamahal dahil sabi nga mga minamahal, totoo ang sabi ng malapastor, makabasa ka lang, makarinig ka lang ng talagang ibang panampalataya, mag-ingat tayo. Dahil baka mamaya, mag-check-in tayo, isa na rin tayo pala sa mag-alinlangan. Hallelujah, ako yung nag-review mga minamahal. Hanggang sa, parang, may gumanon sa aking isip. Mga minamahal, kindly ating basahin ito mga minamahal, itong versikulo nito, malapit na tayong magtapos mga minamahal. Dito po sa Mateo, ang kabanatay 13, ang talatay 14 hanggang 15. At saka po natin ituloy mga minamahal, itong tungkol po dito. Kindly ating pong basahin. Itong Mateo, ang kabanatay 13, ang talatay 14 hanggang 15. Ito po yung ipinabasa ng malapaynon sa akin, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata po ay 13, ang versikulo po ay 14 hanggang sa 15, ganito po ang sinasabi. At natutupad sa kanila ang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig, at anumang paray hindi ninyo mapag-unawa, at sa pagtingin ay inyong makikita, at sa anumang paray hindi ninyo mamalas, sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito, at mahirap nang makarinig ang kanilang mga tainga, at kanilang ipkit ang kanilang mga mata, baka sila'y makakita ng kanilang mga mata, at makakarinig ng kanilang mga tainga, at makapag-unawa ng kanilang puso, at muling magbalik loob, at sila'y aking pagalingin. Amen. Amen. Palakpakan natin ating malapaynoon. Ipahintulot niyo mga minamahal, basahin na ang balik ko dito sa 13, 14 hanggang 15. At natutupad sa kanilang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig, at sa anumang paray hindi ninyo mapag-uunawa, at sa pagtingin ay inyong makikita, at sa anumang paray hindi ninyo mamamalas, sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito, at mahirap na makakarinig ang kanilang mga tainga, at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata, baka sila'y makakita ng kanilang mga mata, at makakarinig ng kanilang mga tainga, at mga kaunawa ng kanilang puso, at muling mga balik loob, at sila'y aking pagalingin. Ini-remind ako ng malapay noon, sabi ko, o nga, bakit ko pa binabasa? Malinaw ang sinabi ng Biblia. Sila yung uri ng tagapakinig na ang tinignan lang ay according to dun sa interest. Ang tinignan niya lang ay kung paano ang paraan ng pagsalita, ng pagdidebate sa harap ng mga tao. Pero binulag na ng kaaway, ang dyablo, na dapat marinig ang tunay na Ebanghelyo Kaligtasan, ang sabi ng malpastor, upang lahat na makarinig sa gawain ito, magkaroon panampalataya, hindi lang puro salita ng salita, kundi may kapangyarihan, may pagbabago ng buhay, may kagalingan, may kapangyarihan proteksyon. Ang sabi ng evangelist, doon ko naalala, oo nga, bakit tayo mag-alinlangan? Buhay na buhay ang ating Diyos, mga minamahal. Patutuo lang, patunay lang sila, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, dahil sa uri ng ganong tagapakinig, na walang ibang tinignan, kundi yung ukol lang sa kanilang sarili, nabulag sila ng kaaway, hindi nila matanggap ang tunay na kaligtasan sa malapaynoon. Pero grabe, ang sabi ng ating malapastor, mga minamahal, habang pinapakinggan ko mga minamahal, sabi ng malapastor, sapagkat sumaatin, mga minamahal, sabi ng malapastor, sa atin lang nangyayari na sa ating buhay, ang sabi ng Biblia, binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos, hindi ng kaduwagan, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig, ng kausayan, hindi dahil sabi ng salita na sinasabi ng evangelist mga minamahal, na ang aking pangaral ay hindi ayon sa maganda panalita o karunungan ng tao upang hindi masalig ang iyong panampalataya, kundi sa kapangyarihan at tinibiling himala ng malapaynoon. Amen? Palapakan natin ang ating malapaynoon. Balikan natin, mga minamahal. Grabe. Ang hayo, paghahayo, napakahalaga. Ilan na lamang? 1 week na lamang po, mga minamahal, anniversary na po. Huwag tayong magpapatulad doon sa mga uri ng tagapakinig ng salita ng malapaynoon na dahil lang sa kanilang sariling kapakinabangan, piling-pili lang ang gusto nilang mapakinggan, tuloy hindi nagagamit ng malapaynoon para pagpalain, maligtas ang iba. Tayo na ngayon, sa habang ng malapaynoon, na tayo walang ibang naisin sa bawat gawain ng malapaynoon, kundi makatanggap tayo ng muling pagpapala, handa lagi ating puso, malaman kung ano ang nais ipagawa ng malapaynoon, iparating ngayon ang nais ng malapaynoon.
patuloy tayo mga minamahal magkaisa para sa maraming kaluluwa. Hayaan na natin yung mga ibang tao, mga manampalataya, na talagang naisarado na, naibulag na ang kanilang mga mata, mga minamahal, ni hindi makaunawa sa kung ano ang tunay na nilang sa pinagpalang gawain ng Panginoon. Ipagpatuloy natin ang inumpisahan ng propeta ng Diyos, mga ating mga pastor, David Assistant Pastor, mga minamahal. Amen. Walang ibang layunin ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Mabuti ang layunin ng gawain ito, mga minamahal. Amen. Na ang mga murderers, killers, kidnappers, mga minamahal, baguhin pag natanggap sila nila ang Espiritu ng Diyos, mga minamahal, magkaroon sila ng tunay na kapayapaan, magbago sila, mga minamahal, higit sa lahat, kaligtasan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na yan ay hindi kailanman maibibigay ng ibang gawain o ng kaaway man ng Diyos, mga minamahal. Dahil ang gusto ng kaaway ng Diyos, mga minamahal, ay ihiwalay ang tao sa nais ng mahal Panginoon. Kaya tayo, mga minamahal, magpatuloy tayo, mga minamahal, sa huling bersikulo ating basahin. Sabi rito sa ating pumbasahin sa 2 Pedro, ang kabanatay 1, ang talatay 3 hanggang 4. Amen. Ito po ang huling verse Aklat po ng natin. 2 Pedro, kabanatay 1, talatay 3 hanggang 4. Yamang ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan, sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang sariling kaluwalhatian at kagalingan, na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang Kanyang mahalaga at napakadakilang pangako, upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos, yamang nakatanan sa kabulukang nasa sanglibutan dahil sa masamang pita. Amen. Palakpakan natin ating mahal Panginoon. Sabi ng Biblia, mga minamahal, sa huling talata, bulok na ang sanlibutan ito, mga minamahal. Patay na ang sanlibutan ito. Walang kabuhay-buhay sa paningin ng mahal Panginoon. Pero hindi tayo karapat-dapat. Ginawa tayong kabahagi ng mahal Panginoon sa kanyang kaluwalhatian, mga minamahal. Amen. Kung paano natin, mga minamahal, talagang inaasahan at malapit na nating makamtan ang pangako, ang buhay ng walang ganas, sabi ng mahal Panginoon. Magpatuloy tayo. Go! Ang sabi ng mahal Panginoon. Patuloy nating ipangaral ang tunay na ebanghelyong kaligtasan upang hindi lamang tayo, mga minamahal, ang maligtas, mga minamahal, dahil marami pa tayong mga kababayan ang sa oras na ito, mga minamahal, naghihintay sa atin. Naghihintay sa Diyos. Sila'y patuloy dumadalangin. Pero ikaw at ako, na laging nakikinig sa itang mga Panginoon dahil handa ka na may sagawa ang nais ng mga Panginoon. Ikaw ang gagamitin ng mga Panginoon. Iligtas ang kababayan natin niyan. Sila din pagalingin, baguhin ng mga Panginoon, magkaroon ng tunay na kabuluhan, ang kanilang buhay, ang kalagahan. Masabi nila, hindi pala tungkol sa karangalan, hindi pala tungkol sa kayamanan o anumang kasikatan na masasabing makabuluhan ang iyong buhay sa mundo ito, kundi pag natanggap mo pala si Kristo, ang tunay na nagmamahal na Diyos, siyang tunay na kaligayan lahat. Habang tayo minamahal. Amen. Praise the Lord. At your day, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God. He hath showed thee, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord,
higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Lord, listen to your children pray. The Lord, send your Spirit in this place. The Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. Lord, listen to your children pray. The Lord, send your Spirit in this place. The Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. Yet your name, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. He hath showed thee, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Lord, listen to your children pray. The Lord, send your Spirit in this place. The Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. Send us love, send us power, send us grace. Purihin natin malabay, Jesus, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Sa umagang ito, tayo po'y pinangungusapan muli ng ating mahal na Panginoon. Di sa sarili nating interest, hindi interest ng mahal na Panginoon kung bakit nasa lusak tayo ng kasalanan, ngunit tayo po'y pinulot niya. Kinahabagan, dinala dito sa buong katotohanan. Wala na tayong puwang sa mundo ang ating ginagalawan, ngunit ang kahabagan ng Diyos ay ganun na lamang. Nakita niyo maminamahal yung mga halimbawang isinaside sa atin. Nagpapakita lamang maminamahal ang tao ay wala talagang kabuluhan sa Panginoon ng Diyos. Walang magawa ang tao kung walang Diyos. Gaano tayo kapinagpala, gaano tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon. Sa dinami-daming tao sa mundo, isa ka sa kanyang kinahabagan, dinala dito sa buong katotohanan,
nakita ang kamay ng Diyos na kumikilos sa ating buhay. Tayo mismo ang nagiging mga saksi na hindi sa magandang pananalita ng ating dearly beloved pastor, ng mga mangangaral, kundi ang kapangyarihan ng Diyos. Ang kamay ng Diyos na sumasa atin, ipinapakita ang mga himalang ito upang kumbinsido tayo, kumbertido tayo na sa pamamagitan nating pagtitiwala, paglapit sa Diyos dahil may pangailangan tayo, ang mahal na Panginoon ay gumagawa sa ating buhay. Mga minamahal, ito lamang ay pagpapaliwanag. Ito lamang, minamahal, ay pagpapahalaga na walang sinisino ang ating mahal na Panginoon. Sino man ang lumalapit, magpapakumbaba. Sino man ang nangailangan ng Diyos, hindi niya nire-reject, hindi niya tinatalikuran, kanyang minamahal, kanyang inaaruga. Pagkatapos nating masumpungan ang katotohanan ito, minamahal, mayroon pa ba tayong puwang para tumalikod? Di ba natin nakikita ng sabi nga ng banal na kasulatan, napakarami ng aanihin, hinug na ang mundo dahil malapit na ang wakas nito. Sinong aasahan na mahal na Panginoon nakikilos? Iilan ang gumagawa, ilan ang gumagalaw? Sa mga kapatid natin na walang ginagawa sa kanilang mga tahanan, spend natin ang ating oras, ating panahon. Mayroon pa tayong isang linggong nalalapit para ating maabot ang ating mga mahal sa buhay. Maring isang nasa loved ones ang tawagin ng ating mahal na Panginoon. Saksi tayo, maminamahal. Minamahal na mga kapatid, sabi nga nang nagpatestify kagabi, sa aming edad na ito, may edad na kami pero humahayo pa rin, talagang sumasama kami. Hindi kami nakaramdam ng pagod. Bagamat andyan yung takot dahil mga aso, talagang sinasagupa natin. Pero ang sabi nila, ang kalakasan ay nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Habang nakikita namin ang lumalapit. After ng aming prayer kahapon, maminamahal, may dala silang isang sister na nagpabautismo. Hindi po makatayo, talagang inaalalayan nila. Grabe, maminamahal, habang andun ako sa CR nakikinig, habang kanila pong ipinagpipray yung ating minamahal na kapatid. Imagine yun, pagkatapos ng bautismo, grabing kagalakan nila dahil lumakad na po yung ating minamahal na kapatid. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hindi lamang yan. Yung isa pang araw na kanila pong nabautismuhan, bulag, maminamahal, bulag. Pagkatapos ng bautismo, kanilang inuwi sa kanila. Ang sabi nila, lumagpas na tayo, andito yung tahanan ko, dito na tayo. Purihin ang ating mahal, pinakita, nakakita, maminamahal. Yan ang Diyos na ating ipinakilala sa ministeryong ito. Kaya gaano katotoo, gaano tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, mag-contribute tayo. Anong ating maikukontribute sa ating mahal na Panginoon? Hindi ito gawain ng ating mahal na pastor. Hindi ito aming gawain. Hindi ito gawain ng mga tumatayo sa pulpito. Gawain nating lahat. Dahil libre natin itong natanggap. Ipamahagat din natin ng libre. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, minamahal, sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, gusto pang sumama, gusto pang talagang magbigay panahon para sa ating pong nalalabi ng mga araw para sa ating selebrasyon. Hallelujah, huwag niyo sayangin. Hallelujah. Araw-araw, minamahal, Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado, 5 araw. 2 lang araw ang tayo nagpahinga. Miyerkules lang at Linggo. Dahil yung Miyerkules, minamahal, talagang oras ng gawain. At yung Linggo, talagang ating ipinipinid po yan at buong araw nandito tayo. Kaya sa ating minamahal, iniibig ng mga kapatid na narito na ating kasama, pinagpala kayo, minamahal. Dahil ngayon, talagang kasama ka na sa totoong royal family of God. At sa ating minamahal, mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, kailangan ninyong tagapagligtas. Sabi ng ating mga ngaral kanina, hindi sa magandang pananalita. Nakukumbinsi kami. Nakukumbinsi tayo. Kung hindi sa kapangyarihan ng Diyos, para hindi masalig ang ating pagtitiwala sa mahal na Panginoon sa gandang pananalita, kung hindi sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi tayo malihis.
Dahil kung tayo malihis lang, maminamahal, sayang din lang. Magandang mananalita yung iba, pero nasa na sila ngayon. Ayan na, talagang kuhulihin na. Yung iba maminamahal, talagang hindi na pinaniwalaan. Isang araw, may nakausap ako ng isang miyembro, lumipat na naman sa isang sekta. Dahil ang sabi niya, doon sa aking pinanggagalingan, lahat ng sinasabi ng apostol, hindi naman totoo. Wala namang nangyayari. Lumipat siya maminamahal sa another sekta. Ang sabi ko, kahit ikutin mo pa ang lahat ng sekta, kahit ikutin mo pa ang lahat ng pananampalataya, kung hindi mo masumpungan talaga ang totoong Kristo, nakikilos sa iyong buhay, hindi ka magkaroon ng kapayapaan. Ang sabi ko sa kanila, maminamahal, dahil talagang paikot-ikot na siya sa lahat na yata ng Trinitarian Fellowship na kanyang kinalalagyan, mayroon siyang nasasabi. Pero sabi ko, subukan mong manood, mapakinggan ang aming mga programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Crusade, andyan ang ating minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida, nangangaral ng mabuting balita. Ang sabi niya, nakapapakinggan ko na at totoo yung sinasabi ng inyong pastor. Kaya maminamahal, nag-aalilangan na naman siya ngayon at ipagpipray natin lahat ng mga naniniwala na 3 persona ang ating mahal na Panginoon. Atin na pong ipaliwanag sa kanila na hindi po persona ang Diyos. Dahil persona lamang mag-isip ka. Ang sabi ng banal na kasulatan, wala ka ng kaligtasan. You are a wicked person. Yan ang sinasabi po ng HUB. Kaya mga minamahal, sa umagang ito, inimbitahan natin ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus Christ. Then fourth ay baptism ng Holy Spirit. Kapag matanggap mo itong 4 na reglamento ng kaligtasan, mayroon kang pagpapalang matanggap yung langit at buhay na walang hanggan na yung inaasam-asam, makamtan mo ito. At ang sabi ng banal na kasulatan, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Para sa ating kaalaman, maminamahal, yaon lamang kumikilala kay Kristo. Sa Juan 1:12, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. So ang ibig sabihin, maminamahal, hallelujah, atin pong pakinggan, atin pong unawain na may pruiba at may ebidensya ang banal na kasulatan. Sa Hebrew chapter 2 verse 3 and 4, hindi daw po natin matatakasan ang dakilang kaligtasan na itinatanyag ng ating mahal na Panginoon. Noon pa man na kanyang nilalakipan ito ng mga himala, mga kababalaghan, ang mga bulag nakakita, ang mga pilay nakalakad, ang lahat ng mga kitungin ay nilinis. At yan, kapag nakakapanood ka, nalaman mo kung saan congregation yan. Dito sa Jesus Miracle Crusade, nangyayari po yan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin aming babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aming napakinggan. Kami naniniwala, ako'y sumasampalataya, ako'y nagtitiwala, ako po, mahal na Jesus, ay isang makasalanan. Ako'y nanumbalik sa iyo. Kaya sa umagang ito, tinatanggap kita. Sumunod kayo, maminamahal. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon, baguhin mo po ako. Tulungan mo po akong makita ang tunay na Ebanghelyo, ang tunay na mga himala, ang tunay na kapangyarihan mo dito sa iyong ministeryo. Kaya sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta or the beloved evangelist pastor Will Estrada Almeida, kahabagan mo po ang mga tumatanggap sa YouTube at Facebook, sa minamahal mga kapatiran na narito, isulat mo kailang mga pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, yung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, akin niyang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin natin, mahal na Panginoon, minamahal, para sa ating mga pangailangan, atin pong ipaabot ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon, sa ating mga webcast viewers, anuman yung mga problema, mga suliranin, mga kapatid na narito, magdamag na talagang ibinigay ang ating mga sarili, nagsasakripisyo, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Siya ay nakikinig sa atin at sapat ang magdamag na ating pagsasakripisyo na tayo pakinggan. Banggitin ninyo ang lahat ng inyong mga pangailangan, kagalingan man ng inyong mga karamdaman, problema, mga suliranin,
sa pangalan ni Jesus at sa pangkalahatang panalangin, amin, dear beloved Pastor Will Estrada Almeida, mahal pang Jesus, narito kami sa umagang ito, nagpapakumbaba, humihiling ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Anumang mga pangailangan ng mga anak, sa umagang ito, malapit abutin mo po sa himalang kaparaanan, maging aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Aking sinasaway ang mga demonyo ng cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, pagkabulag sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, pagkapilay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Psoriasis, anumang mga karamdaman, lahat naman mga kapatiran na narito, bigyan mo kumplitong kagalingan sa pangalan ni Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now in the mighty name of Jesus. Be healed right now in the name of Jesus. Lahat ng mga problema sa pananalapi, malulutas sa ibalang kaparaanan, di mo kahirapan, cast out in Jesus' name. Hallelujah, panlalamig, panlulupaypay, cast out in the mighty name of Jesus. Be blessed and be revived in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagay-wagayin niyo mga kamay. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Jesus. Itaas ang ating dalawang kamay, maminamahal, wag alinlangan. Tayo po'y sumampalataya na lahat ng ating mga kahilingan sa umagang ito, tinugunan ng ating mahal na Panginoon. Tanggapin ninyo ang katugunan ng ating mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Talagang seryoso pang matanggap ang kapangyarihan at katugunan na ating madalangin. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you po, maminamahal. At maraming salamat sa ating napakabait na Diyos. At tayo po'y muling pinagpala sa umagang ito. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pong pinapabot sa ating nag-iisa. Pinakamamahal pa Jesus, and I give double honor and respect to our dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings sa ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa mga beloved children, great-grandchildren, children-in-laws, sa ating mga pastoral workers, elders of the church, ating minamahal mga kapatiran. Good morning po sa ating mga beloved webcast viewers. Patuloy ang inyong pakikinig at panunood sa ating pong live webcast. At kagabi pa po kami nagsisimula. Alas 9 ng gabi at hanggang ngayon alas 6 na po impunto ng umaga dito sa dako ng outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Pinagpalang lubos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus. At maminamahal, atin lamang pong i-remind sa mga kapatiran natin o yung pong mga magpa-practice po, supposed to be. Mauna po ang practice ng adults, then ang mimers po at saka singers ngayon na raw po dahil mamayang hapon mayroon po tayong special event at mayroon po tayong babasbasan na kasal. Kaya kaili lang po ngayong umaga na po natin isasagawa lahat kung pwede at maring ulitin itong i-announce ng ating pong mag-announce. Ano po ating beloved elder, Brother Alvin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamama na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved Lord and preacher, Kuya Buboy. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamama na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ulitin lamang po ng inyong abang lingkod, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy po tayo sa ating pong mga announcement. Amen. May practice po ang ating pong beloved na youth and singers choir. Lahat na po, mga minamahal sa umaga. Maging yung mga singers, amen. Mga beloved na mimers, mga minamahal, ngayon na po, mga minamahal. Sapagkat mamaya nga po, sabi natin beloved Lord and preacher, may babasbasan po sila. Amen. Sa kasal, kasama po ating pong beloved Ate Vineser, mga minamahal, tutugtog po sila sa kasal. Kaya alanganin po yung oras, mga minamahal. Amen. Baka ang uwi na po niyan gabi, mga minamahal. Amen. Kaya kunting sakripisyo, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, pag nagsakripisyo tayo, diyan tinitignan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mas lalo tayong pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin po munang i-update, mga minamahal, yung ating pong special offerings, mga minamahal. Amen. Atin pong special offerings, mga minamahal. Amen. Nakalikom tayo ng Wednesday ng 395, mga minamahal. Amen. Yan po ay
na-consume na po kaagad, mga minamahal. Amen? Bakit po? Sapagkat every Monday, Tuesday, Thursday, Friday, and Saturday, naghahayo po tayo, mga minamahal. Amen? Nagsasounding po tayo. At ang budget po, mga minamahal, amen, ng mga nagsasoundings every sounding, mga minamahal, amen, ay 1,200 pesos. Amen. Sa gasolina at pagkatapos sa breaking po, mga minamahal. Amen. Kailangan po nating magkaisa, mga minamahal. Amen. Kailangan po nating magkaisa, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Kung tayo nagkakaisa, mga minamahal. Amen. Sabi nga, yung isang tingting, amen, sa walis, kapag iisang tingting lamang kumikilos, mga minamahal, kayang-kayang baliin, mga minamahal. Gaya din po, mga minamahal, sa paghahayo, mga minamahal. Amen. Kung walang pagkakaisa, hindi natin kayang buwagin ang kuta ng kaaway, mga minamahal. Amen. Tayo po ay nakikipagbaga, mga minamahal. Amen. Kaya kailangan magkakaisa po tayong lahat, mga minamahal. Amen. Alam po ninyo, mga minamahal. Amen. Ang gusto ng kaaway, buwagin tayo. Ang gusto ng kaaway, huwag tayong magkaisa. Amen. Upang kayang-kaya niya tayong talunin. Subalit kung nagkakaisa tayo, mga minamahal, walang murmuring, amen, nagbibigay ang bawat isa, nag-aambag ang bawat isa, tumutulong ang bawat isa, nagpupuri, mga minamahal, dinadaan sa iba, yung financial, mga minamahal, amen, dinadaan sa pagpapasting, mga minamahal, amen, malakas na malakas ang kapangyarihan, mga minamahal, amen, kikilos ang ating pong pinakamamalapeng sa ating pong kalagitnaan, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Atin pong ihanda, mga minamahal, yung atin pong ipagkakaloob, mga minamahal. Meron po tayong soundings mamaya, mga minamahal. Amen. Meron po tayong soundings. Ihanda po natin ating pagkakaloob, atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved preacher, beloved brother Rogelio Bagtong, upang ipanalangin po yung ating pong special offering. Praise the Lord.